Yan. Nakuha na namin. Against the light. There. Hi guys, welcome back to my channel. This is me, Ailyn. And for today's video, gagawa ako ng unboxing. Ito. Binili ko to kay sis Juliet. JULREALLIFE, yung YouTube channel niya. Pero meron din siya eBay account. Nagbibenta siya ng mga bags and all. So, ilalagay ko nila yung link niya sa description box. And let's start unboxing this. Ang abad. Dahil excited akong buksan siya, ginawa ko itong unboxing sa office na agad. Dalawang maliit. Ayan, dalawang maliit. Isang malaki. At meron pa. Ano to? And tadan! Ayan. And wait, there's more. Paper box. May box. Ito ata yung box. Ito yung box. Ito yung para sa box. Tapos, ito yung cover ng box. Ayan. Cover ng box. I think para sa bag. Mamaya naman siya. Assemble. Yan yung mga ibalik. Ayan. Diyan mo na sila. And may dalawang paper bags. Ayan yung paper bag. Yan lang yung laman ng box. Wala na. Ito lang maantay. Dito na ako nag-unboxing sa office. Kailangan natin i-open yung dalawang maliit. Ito yung mga box ko. Mamaya ako nag-unboxing.
Ito muna ako yung color ba yan? Yan, ito yung green na wallet. May bulsa siya dito sa labas. Ito yung loob niya pag in-open. Ayan yung detail niya. Coach, New York. Pag in-open mo siya, ito yung care instruction. Nasa loob. Tapos, ganun yung loob niya. Tapos may zipper. May dalawang compartment yung loob na may zipper. Tapos may isa pa dito. Tapos may isa pa dito. Tapos ito yung sa mga cards. Ito. Pari yung mga cards. 1, 2, 3. 12 cards. That's the first one. Ito naman yung another wallet. Yung ito, yung labas niya, yung pagkakaiba nila, ito walang zipper. Tapos ito may zipper. May zipper yung sa labas. Ayan. Kaya nandito yung zipper nito kasi yung loob niya walang zipper. Ganit lang siya. Para siyang may parang may passport holder. Ay, hindi. Parang maliit siya pag sa passport. Parang organizer na maliit. Pwede mo ilagay dyan. Tapos dito siya sinusok-sok sa isa. Tapos marami rin siyang lagay ng card. Tapos marami yung compartment. Kasi ito, yung isa niyang lagay ng card, patayo. Tapos meron pa dito. Dalawa rin dito. Tapos ito rin yung instruction niya. Ito naman, yung isa yung bag. Open na din natin. Wow, so cute. Ayan siya. Mini bag. Nakabalot yung parang sa shoulder bag. Yung sling bag niya nakabalot. Gold
Ito, gold naman yung detail na. Tapos, yung loob niya, ayan. May zipper naman, yung pocket na may zipper. Ay, wow! May, ano to? Hala siya, may kasama. Hala. May Kate Spade. Kasama ba to? Hala, ano to? May pa-extra. Wow! May kwintas. Oh my God! Sinamahan niya. Kate Spade na necklace. Hala, baka nagkamali lang siya. Hala, hindi ko to alam. Nakalagay siya dito sa bulsa. Nakaganyan. Tapos may pa-card. OMG! Wow! Ang sweet! May card. God bless you and your family. Thank you so much for your purchase of Coach product. What an and handbag. I hope you will like it. Again, your wishes is very much appreciated. Wow! Thank you so much, Sis Juliet. Ang dami kasama pang necklace. Hindi ko alam. At ito yung care instruction ng bag. And nagbulsa pang dalawang maliit. So, ayan. Tapos, I think ito yung box ng wallet. So, box na yung wallet. Ganyan. Tapos, ito yung packet. Tapos, lalagay mo yung wallet. Ayan. Para kapag tinago mo siya, may box. Yan yung para sa wallet. Tapos, ito naman yung box ng bag na malaki. Para, yun mo naman siya ilalagay. Ganyan. Ganyan. And, ito. And, kamusta naman? Ayan siya. May paper bag. At may bag. Ang kalat. Ito yung kalat. Ito yung box ng wallet. Dalawa. And, yan. Pero sobra. Hala, hindi ko ina-expect to. So much. Thank you. Oh my God. Suotin ko. Wow, ang ganda. Ayan. Thank you so much, Sis Juliet. And I really like the wallet and the bag. Thank you so much for watching. Bye.